Vancouver, I almost feel like the next corner I turn, I'm gonna find some kind of unique, whimsical. Ayun. Ayun. Matagal akong hindi nakashare ng jersey dahil matagal ding walang dumating eh. Dahil medyo delay talaga ngayon ng mga shipping, kaya nag-decide ako na yung mga last purchase ko ng 2 months ago na mga binili ko, hindi ko muna pinaship. Pero may bubuksan tayo ngayon na jersey. Ayun nga, hindi naman ako professional, hindi naman ako YouTuber. Mag-share lang ako kung anong merong mga purchase ako, which is mga personal ko to. Itong mga jersey na to is made in USA yung iba. Kaya first time ko rin mabuksan itong mga ganito. Dahil isa nga lang yung made in USA ko, yung green lang na Lakers. Ito. Buksan natin lahat to. Isa-isa. Para makita nyo lang. Usually size 48 to, dahil yung 44 hindi na ako nakahanap, which is nag-gain naman ako ng konti, kaya okay lang na 48. Subukan ko lang. All Star ni Alex English. Print yung yung All Star niya at saka yung number 1987, 1988. Hindi ko na masyadong yung detail dahil medyo madami to, so tatagal tayo. Ipakita ko lang yung pick up ko. Gusto ko lang i-share sa inyo yung pick up ko ngayon. Yun, NBA All Star ni Alex English. Pangalawa, si Isaiah Thomas, made in USA din to, ganon din. Kita nyo. Ito naman size 44 to, naswertehan ko to ng pagkuha. 1988, 1989. I-review ko na lang ulit to pag siguro dalawa lang, hindi yung ganito ka sabay-sabay lahat. Ito, Magget Clippers. Size 48 din to. Mamaya sukatin ko kung anong mga fitting nito sa akin. Iverson White. Size 40, size 44 din to. Mitchell & Ness, made in China. Ito kay Paul George, New Orleans, na may patch na OKC.
Size 48 din to. Which is usually 44 talaga sinusuot ko, pero sabi ko nga nag-gain ako ng konti, kaya I think okay na sa akin, ma-tolerate ko na ang 48. Ilan na? 5. Ito Kobe Finals, China din 6. Ito naman yung Tatay, made in USA. Ito, tapos isang short ng Warriors. So susukatin ko yung mga size nun para makita nyo kung anong kaibahan ng 48 at saka 44. Ito size 48. Medyo maluwang nga sa akin, lalo na sa made in USA. Hindi ko kasi alam masyado sizing ng made in USA. Ito. Ito din, size 48, made in USA. Puro pa ito may mga tag, ito mga nabili ko. Ito size 48 sa China, made in China. Ito size 44. Sakto lang talaga sa akin yung 44. Made in USA din to. Ito size 48, dahil yung size 44 nito maiksi sa akin dahil lungubak nga. One SodaStream bottle can save thousands of bottles. SodaStream, make fresh sparkling water at home. Make a difference.
Ito size 44. Ito, size 44. Pero ibang brand. Tapos yung short, hindi ko na i-fit to para ano, sa iba na lang, sa ibang video na lang. So ayun nga, nakita nyo na, yung size 48 sa akin medyo maluwang, lalo na sa made in USA. Pero sa made in China is medyo matolerate ko yung ano, sa made in China na Michelin is matolerate ko yung size niya na 48, pero sa USA medyo maluwang talaga. Pero kaya naman dahil ano, lalo na kung magdoble lang, mag t-shirt lang, ipatong carry na yon. Tsaka tamang ano na lang, hindi naman sobrang luwang talaga, sobrang haba. So okay na yon. Sana na-enjoy nyo itong pag-share ko sa inyo. Dahil sabi ko nga, andun tayo lagi sa ano, nakita nyo na yung sizing, kung gaano maka-apekto, kung ano ang way mo pagsuot ng jersey, kung anong, may mga tao mahilig kasi ng fitting, may mga tao mahilig ng maluwang, may mga taong mahilig ng sakto lang. So ayun, nakita nyo na yung 44 sakto lang talaga sa akin, pero 48 matolerate ko dahil nag-gain na nga ako ng konti, di katulad ng dati na sobrang payat ko. Pero sa height ko, I think fit ako, sakto ako sa 48, pero yun nga, maluwang. Sa 44 saktuhan yung height ko. So kung mga 5'8 lang kayo, 5'9, 5'10, 44, yun ang fit sa'yo. So hanggang dito na lang. Hope na enjoy nyo yung pag-share ko ng mga collection ko. Abang na lang tayo kung sakaling may magbili na naman ako sa susunod. So happy purchase and salamat.